Oh guys, good evening. So bibo kami diri sa Barangay Bitao guys kay na libreng charge diri sa among barangay kay sa inahitabo sa bagyong Odette. So the whole island is brand out so walay siga. So nay kuan diri sa amo ang barangay captain nga nasa generator diri palibre mig pa charge. Bebe, ano ito? Eh, ikaw lang mo.